Hello, anong ginagawa nyo? Ginagawa ko mermaid si Cheche. Che, ano Sabi niya feeling? daw siya daw si Ariel. Masarap. Galing ah. Ayan ulit yung artist oh, artist Tintin. Hi! May isang kaway naman dito. Hi Victoria! Abangan namin yan ah, mamaya ah. Wow, mermaid na. Oh. I-design pa to mami eh. Dito wala naman yung ay. Wala naman rin. Hi!